Grabe mga kalip, ang ganda dito. May mini pool sa gitna ng kagubatan. Ano? Ang linaw ng tubig. Subukan natin maligo ngayon dito. Nasa gitna ng kabukiran, ano, mga puno. Ang linaw ng tubig, sobra. Ang linaw ng tubig, sobrang linaw. Dito tayo. Mini falls, maliit na falls sa kabundukan, kabukiran. Ang ingay nga lang dito. Yan, makikita nyo, ang linaw ng tubig. Sobrang linaw ng tubig. So, tara, maligo tayo dito. Maligo tayo. Grabe, lamig. Tugdaw kayo, no? Ah, linaw ng tubig, oh. Grabe, ang lamig. Grabe, ang linis ng tubig. Sobrang lamig. Ano? Aray! Maganda eh. Bago ay. Ikaw kayo. Grabe mga kalip. Grabe ang lamig. Ang linaw ng tubig, oh.
Grabe, ang lamig. Abaw pa kaya ito? Patungod din dito, tugnaw kayo. Tugnaw kayo lalo.